Yes, sir. Ay, nagtinan niya ba? Sir. Pirmahan na? Hindi na, sir. Taktik to. Hindi na na, sir. Hindi, hindi po masino po sa ito. Ito yung batik lang yung nag-receive. Ay, awan sa kay sir. Muna ito, dagyan yung sir din yun. What, sir? Okay? Sige, sir. Dagyan na unis na. What, sir? Si Hussein.